Nasa 340 barangay at higit 34,000 pamilya sa Ilocos Sur ang labis na naapektuhan ng lindol ayon sa provincial government. May follow-up report si Tere Sundayo ng GMA Regional TV Balitang Amyanan Live. Tere? Sara, hanggang ngayon nararanasan pa rin ang aftershocks dito sa Ilocos Sur. Aabot sa 314 barangays at 34,607 na pamilya na labis na naapektuhan ng lindol sa Ilocos Sur. Hindi raw sapat ang ayuda ng gobyerno para sa mga apektado. Sa kasalukuyan ma'am kasi yung stockpile namin parang hindi aabot ng ganong karaming araw na pagsustento. Umaasa ang pamunuan ng PSWD na makakabili rin ang provincial government ng karagdagang supply para sa mga naapektuhan ng lindol. Sa pagpupulong ng mga lokal na opisyal, kasama ang iba't ibang department heads, inilatag ang mga hakbang kung paano sisimulan ang rehabilitasyon at tutugunan ang pangangailangan ng mga residenteng naapektuhan ng lindol. Gaya ng pangangailangan sa tubig sa Barangay Puro Kawayan. Nagkulay putik kasi ang tubig sa kanilang mga balon matapos ang naranasang lindol. From MMDA made mention of filtration which they could offer as help to the Puro residents. Nakatutok ang PDRRMO kung paano sisimulan ang rehabilitasyon sa mga napinsala ng lindol. Kailangan daw unahin ang mga nasirang daan. Well, last na check natin is I think nasa 36 million more or less and it's still rising. Concern natin is yung mga landslide, kailangan natin ma-open fully operational kasi may mga iba is one lane and hopefully ma-restore natin lahat ngayon. Ayon kay Ilocos Sur Governor Jerry Singson, hindi man umano sabay-sabay na masolusyonan ang lahat ng problema, ngunit unti-unti raw babangon ang probinsya sa pamamagitan ng pagtutulungan ng bawat isa. Sara, sa tala ng PSWD, ang probinsya ng Ilocos Sur ay meron ng 48 na kabahayan na totally damaged at 2,697 naman na partially damaged. Kahapon nga nakaranas ang Ilocos Sur ng malakas na pag-ulan at ayon sa Pag-asa, sa araw na ito, aasahan muli ang malakas na ulan na may kasamang kulog at kidlat. Sara? Tere, nabanggit kanina na kailangan talaga ng tulong dyan sa Ilocos Sur. May ibang mga lokal na pamahalaan na rin ba na nagpadala ng tulong dyan? Sara, kahapon pinag-usapan na ito ng probinsya. Ang probinsya na mismo ang gumawa ng aksyon dahil maraming LGUs dito sa Ilocos Sur ang naapektuhan. Kahapon, ang gobernador kasama ang mga departments head at ilang opisyales ay pinag-usap-usapan na kung paano nga ba maa-addressan lahat ng problema ng mga LGUs, mga residente dito sa Ilocos Sur. Sara? Yes, maraming salamat at mag-iingat din kayo dyan, Tere Sundayon.